Today, pupuntahan namin yung lolo niya and they will do their final goodbyes, guys. Kakaawa, no? Good morning, guys. So, it's Thursday ng umaga. It's currently 6:30 and ang aga-aga akong gumising, guys, kasi may lakad tayo today. Wala akong work. Tinawagan ko yung boss ko kagabi na mag-leave muna ako ngayon. And hindi rin kasi ako nakatulog ng mabuti, guys. I've been crying and yeah, been really upset. Kaya bumangon na lang ako ng maaga. Gagawa lang ako ng kape. Kaya hindi tayo mag-work today, guys, kasi bibisitahin namin yung lolo ni Mike sa Ballarat. Kaya maaga din akong bumangon kasi yung Ballarat, it's around 3 hours drive from here. And sabi ko kay Mike na let's go as early as possible kasi na-mention ko na dun sa last na video natin, guys, na kagabi tinransfer yung lolo niya sa sa palliative care where he is going to spend the last days of his life. Alam niyo yun, na really sad. And kaya today pupuntahan namin yung lolo niya and they will do their final goodbyes, guys. Kakaawa, no? It's going to be a really sad day today, guys. Nai-imagine ko na, lalo na yung siguro pagkalabas ni Mike galing sa palliative care. Alam niyo yun? Kasi can you imagine, guys, yung bang pupuntahan mo yung isang tao and alam mong huli na yun na pagkakataon para makita mo yung isang tao na yun. And kaya it's been really sad a few days dito sa bahay namin, guys. And yeah, kaya pupunta kami doon even though hindi kami papasok ni Paris kasi request yun ng lolo niya na hindi papasukin si Paris kasi daw ma-upset daw siya. And naiintindihan naman namin, guys, kaya kahit na gustong kong makita siya sa huling pagkakataon, pero kung masasaktan lang din naman siya na makikita niya kami, wag na lang. Hindi na lang kami papasok. Si Mike na lang yung papapasukin namin. And yeah, mag-uusap lang sila. And it's gonna be really sad. Really sad. Pasensya na, guys, very noisy yung natin, yung heater natin. But andito lang ako ngayon sa harapan ng computer ko kasi maglalagay lang ako ng off-site para sa work. Yung mga boss ko, very understanding yan sila, which, you know, helps a lot pagdating sa work ng mga ganyan. So, ilalagay ko lang sa email ko na leave ako para yung mga tao na nag-i-email sa akin, alam nila na wala ako kasi baka magtaka sila na walang reply. Kaya maglalagay lang ako ng out of office. And maybe I'll answer a few emails now habang nandito ako kasi may mga urgent din na kailangang tapusin. Guys, kakabihis ko lang, guys. Oh, and timing. Ang baby girl natin nagising na. Buti na lang, guys, natapos na tayo. At saka ngayon, siya na lang yung bibihisan natin. Anak! Paris! Get ready? Ayun, nagme-makeup din siya, guys. Bibihisan ko na yan siya, tapos mag-aalis kami. Anak, good morning, Nakbe. Shh, say good morning, honey. Good morning ba?
Yan yung gusto niyang gawin, oh. Ayan. Mommy, Yes, honey. you take cars. Hmm? The back. Are you doing your makeup? Make. Makeup? Make. Tingnan niyo yung ginawa niya, oh. It's very dirty na. Ayan, ready na ako. Si Paris na lang yung bihisan ko, guys. Oh, ayaw pa niya magpabihis. Hi. Ito pala yung suit namin today, guys. Oh, who are you calling? Hello? Hello? How are you? To you. How are you? Bye. Bye. So, dapat warm tayo today, guys. Kasi alam niyo, ang Ballarat is parang country area. So, very cold siya dun. I just look at my phone and it says at the moment 6 degrees lang. Kaya, ganito yung suot ko. Pero may ano din ako, may parang makapal din talaga ako na jacket sa sa sasakyan. So, I'm cool and yung kay Paris naman, yung ipapasuot ko sa kanya, make sure na yung talaga thick talaga na pants and meron ding pang ilalim para warm na warm siya. Yes, honey. Come on, let's get ready. What is that? Allah, did you lock Mama's phone? Did you lock Mama's phone? Cold, Daddy. Call Daddy. Say hello, Daddy. Hi, Daddy. That is your back. Yeah, say come here. Come here. Yeah, say come here, Daddy. Now get up, Daddy. Up. Ayun na, get ready na talaga. Guys, ayaw pang magpabihis ni Paris, guys. Ito pala yung bag na dadalhin ko today para mapasok ko lahat ng mga napis niya. Extra na damit. Nako. Hi, honey. Bye. Allah. Tingnan niyo siya, guys, oh. Nagsapatos na pala yan siya, guys. Nagsuot na siya ng sapatos kanina. Siya lang nagsuot. Si Mike din pala, guys, hindi pa nagising. Anong oras na? Kasi hindi yan siya nakatulog din kagabi. Kaya, ayan. Pero, gigisingin ko na yan siya soon kasi anong oras na kailangan pa namin magbiyahe. Anak, alit na, anak! Alit na. Alit mo na ng gilak ang phone ni Mama. Alit mo ng gilak ang phone ni Mama. Achoo! Bye. Kiss me. Lagi na ako. Sana. This one. Mommy. Yeah. Mommy. Yeah. Shush. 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 Toys. Toys. Yeah. Toys. It's toys. Yeah, we'll go get toys. Which one? Kissy. Hmm? Toys. Toys. Diamond here. Toys. Toys. Go wake up, Daddy. Go. Wow.
Ma. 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 Ayan na guys, nabihisan ko na siya guys. Oh. So, very warm naman siya. So, ngayon, hihintayin na lang namin si Mike. And then, we're good to go. Give them flying kiss na. Flying kiss. Ma. Mama. By the mama. Yeah. So, guys, ready na kami. Alis na kami. 10 o'clock na kasi. Okay. Let's go, everyone. Ayan. Linis kami ng bahay. Mamaya pag turn na natin yung light off. Let's go. Turn the light off. Come on, love. Come on, sweetie. Ano na yun siya? Go. Oh, very cold. Oh my God, sobrang ginaw guys. Grabe. Si Paris, andun na oh. Naguna-una na sa sakyanan. Nak, would you like to check the mailbox first? Alam na alam niyang yan yung sa amin. Anything? That's okay. There's nothing. Alright, let's just get in the car. Come on. Anak. Papel na kay. Sige na. Mama will open the car. Wait a minute. Okay guys, alis na kami ha. Speak to you again soon. Bye! So guys, nandito kami sa Carnegie. Nag-stop lang kami for a while kasi gusto ni Mike bumili ng kape niya. And si Paris, andun na. And yeah, hihintayin lang namin si Mike guys. Kakaalis lang niya. And yeah, because we haven't had anything for breakfast. Kaya bibili din siya ng something to eat siguro. Hello, honey! Hello! No. No. So, it's currently, 10:35 ng umaga. And, siguro pagkarating namin doon, diretso na kami sa palliative care para, kitain ni Mike yung lolo niya. But, kami ni Paris, kasi nga hindi kami papasok, diba? Pupunta na lang kami sa mama niya. Kasi it also happened na yung mami ni Mike nakatira sa Ballarat. Kaya doon lang muna kami habang si Mike nandun sa lolo niya. Pero tong lolo niya na to guys, nasa palliative care. Sa side to ng daddy niya. So, yung mami niya nandun sa Ballarat. So, yes, honey. Asus. She's sleepy. I know for sure, pag nag-start na akong mag-drive, matutulog na yan siya kasi it's still very early, but maaga yan siya nagising kanina, diba nakita nyo? A, B, C, D? A, B, C, D? A, B, C, D? Okay. G, U, V. W, X, X, Y, Y, Z. Z. Good job, honey. Yes. A, B. No. Okay. Alright. Not anymore. Daddy. Where's Daddy? Where's your daddy? Huh? Where's Daddy? Daddy gone. Daddy gone. Yeah. Where did he go? Go. Hi peeps, kakarating lang namin ng Ballarat and time check. Ayan o. 12:31 na ng hapon and it's raining. As soon as nag-enter kami ng Ballarat, umulan talaga siya. It's very cold kasi dito guys. Kaya it's always raining every time pumupunta kami dito. I think it's only like 7 degrees outside now. Tinawagan pala ni Mike yung yung place. And hindi pa raw nakarating yung lolo niya dito. Kaya siguro pupunta muna kami sa mami niya.
Kasi dito naman nakatira yung mami niya, as I mentioned before. Baka pumunta muna kami dun. Tapos ihatid ko na lang siya dito mamaya pag nakarating na yung lolo niya. Very noisy kasi yung baby natin Tama. is ano. Yeah, well, that I think is so. They reckon a normal Tap ko person. lang kay Mike, guys. Kakaalis lang niya. Iniwan muna namin si Paris kay lola niya para ma-drop ko si Mike kasi umuulan. And it's only naman, parang 8 minutes drive lang naman, kaya sabi ko iwan muna namin si Paris sa sa lola niya. And ayan, umiyak na naman ako, guys, kasi gusto ko talagang makita si si Pops. But I think, sabi ko nga kay Mike, I think Mike is very strong for doing it. Kasi, sabi ko na, guys, na yung yung mga last seconds ba, yung paalis na, yung alis ka na alam mong last day na o last time na yung pagkikita nyo, hindi ko alam kung paano i-handle yun, guys. So, sabi ko kay Mike, you're so strong for doing it. But yeah, ngayon babalik lang ako sa sa bahay ng mama ni Mike para balikan ko si Paris doon. Tapos hindi ko alam kung hanggang kailan si Mike dito. Kasi alam niyo naman, take your time hanggang okay yung lolo niya, gusto niyang makausap, 'di ba? Ah, Lord. Alright, guys, we'll speak to you again soon. Hi guys, update lang. Dito ako ngayon sa labas ng palliative care, guys, kasi ngayon lang natapos si Mike, tapos pick upin ko lang siya. Alam niyo, guys, wala talagang guys, humpay yung iyakan, guys. Masaya ako, guys, kasi nakausap ko siya sa phone. Nasabi ko yung gusto kong sabihin sa kanya. Sabi ko nga sa kanya na sana magkita pa kami. Sabi niya, i-organize natin, pero baka siguro before ma-organize yung lahat, baka huli na daw. And kasi nga, guys, na-mention ko na sa inyo, tanggap na talaga niya na yan talaga yung mangyayari. Kasi sabi niya, everything is still there, sweetie. Pero yung old body nga lang daw niya, hindi na kinakaya ng katawan niya. Kaya yun. Sabi ni Mike, palabas na daw siya. So, hinihintay ko lang siya. Sakit na ganito, guys. Uy. Pero, alam naman natin talaga lahat, no? Diyan tayo pupunta. Lahat tayo hahantong dyan. Sa age kasi ni Pops, na siya more than, over 80. So, very, pa rin siya, yung parang awake pa rin yung mind niya, lahat. But yung katawan niya, hindi na talaga kaya kasi hindi na mako-cure yung cancer niya. May cancer sa liver, sa spinal cord niya, sa lahat na. So, kaya yun, tanggap na lang niya na siguro old age. Ganun. Pero, masaya ako na para nakausap ko siya. Sabi ko, mahal na mahal ko siya. Tapos sabi pa niya sa akin, tell Mimi, thank you for the kind words. Kasi, very, nung nandito yung sister Mimi ko, guys, very, yan siya, parang, mahimanggaon ba siya, guys? He's very caring, and, yeah, he's very loving. Kaya, ganito yung sakit na nararamdaman namin ngayon. Time check tayo, guys. It's 10:37 na ng gabi. Kakarating lang namin, and what a trip, guys. Sobrang maulan, and the road was so slippery, so very careful tayong nag-drive. And guys, it's been a really long, tiring, sad day. Si Paris tsaka si Mike nandun na sa bedroom, and ako ngayon magbibihis na rin, tapos papadidiin ko pa si Paris para makatulog na. And yun na yung ganap natin today, guys. It's been really
sad day, but Mike was really happy to, you know, have had that conversation with the granddad. And yeah, so balitaan ko na lang kayo bukas ulit guys ha. Mag-vlog na naman ako bukas. But I think bukas Friday mag-work na ako guys. We'll see how it goes. But yeah, I'm just feeling so like tired and down, and yeah, it's just mixed emotion at the moment guys. So, oh Lord, thank you very much for watching today's video, and I hope everyone is safe. Asan man kayo ngayon sa mundo. And I hope to see you all guys in the next one. Please don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye! So I got Paris here. Say hello? Say hello? Say hello? No! Oh no. Come on, may sleep na to. Say goodnight na lang, ha, night.